Hello. Yan. Narinig na live na naman kita. Okay, sige. Luluway-luway at sa tuyan table. Hello, mic check, sound check. Hello, sound. Hello, hello, hello. Hello, sound. Hello. Hello, sound. Hello, mic check. Hello. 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 Hello dyan sa inyo, boss, ng mga nagdadaralan, mga animal cam mo. Yaw na naman kita dito live dito sa programa ni Bicolano Loco na asinsado sa radyo. Dyan sa kabos na mga gustong maburay ni ina mo, mag-comment lang kamo nga rin maburay ni ina mo, kamo ni Bicolano Loco. Matatanyog na naman ang gabos na mga buray na nagkakarlag ka lang dyan sa kung saan man ng mga rayaon dyan. Magpaburay ni ina mo na kamo. Kasi dyan sa gabos na hanggang unya nagbabangon pag-iraray dahil nadanyaran ang harong o kung ano pa man ng mga establishmento dahil may kinaatubang kita na problema. Ayun ang ano yung bagyong Rolly. Bangon-bangon lang po, makakaahon man kita gabos, sagkod makukuata man ang buhay na kamarayan. Dahil sa mga nagdadaranan, dahil ka mong malingaw na mag-share, mga animal cam mo. Ay, di po, tataika. Hello. Buray ni ina niya nagkakarout ng pag-set-up na digdig. Nag-urag-urag na. Yan, arog lang dapat kayo niyo. Dyan sa mga nagdadaranan sabi ko sa indo, dahil lang kamo basta magdalan. I-share man nindo ang live, dawa man yung nag-aarabot na star. Basta may makadalan man na iba, dahil man nindo sa derihon, mga animal. Hello kay Jeka Park, Lodi Shads po kami dito sa Milaor, Camarines Sur, lubog po kami sa baha ngunyan, baka lamang po makahagad kami nintabang. Dyan sa gabos ng mga opisyales, dyan sa lokal na barangay kan Milaor, sagpod sa mga dyan sa mga opisyales nga ni kan nasasakupan kan barangay Milaor, nagahagad po sinda nintabang ng ayuda Digdiyo sa barangay, ay mayo kung nakalag na barangay, basta po dyan sa Milaor, naghahagad po sinda dyan ng ayuda, halik kay Jeka Par. Yan sabi man ni JR Mar, maurag basakot. Hello man, nagdadalan man ang sa kuya dyan na girlfriend. Ang nakalag na sa hospital, gusto ka bang mag-yes? Nagdadalan ko ta si girlfriend ko. Gusto ko ta lambingon sa live. Gusto ko man ta habang nagtatrabaho siya, biyo siyang kinikireling. Itong intirong mairibot-ibotan sa iyang atota. Ay agkaso, raot pala nining biit karta, ipot ang nakalaagkis, matapos ang nagsasound, pero ito yung bailihan sa baryo. Hello na lang dyan, kay John Christian Balae, shout out, lugad mo. Hello, anong klaseng lugad yan? Baka gusto mong i-shout out na lugad itong dain na pipila. Lugad na bulan-bulan nagdudugo. Dawat dai mo man na iigo. Lugad na permisa ng kipot o luwang. Mapili ka sana sa luwa. Hello mga Rapi Flores, buray ni ina mo. Philip Septimo Nolyal, buray ni ina mo, animal.
live. Salamat, Jacob Park. O dyan sa ibang day pa nag-share. Mga buray ni ina nindo, animal. Ano pala na pag-online tadigdiyo? Halimbawa, uga po kamong mga katutan, uga kamo ni mga problema sa buhay, sa harong, bako lang problema sa kwarta, ta ako ugwaman. Harong nga ni kain niyo na nadanyaran ang sa tuyang lugar dyan sa buong Bicolanja, mayo po kitang ibang magiginibo na kundi maghalat na sa nanin ayuda, halik sa satuyang mga lokal na opisyales, sagpod mga kagawat, mga kapitan, sagpod na kun ano pa man ang mga yun. Hindi na gusto ko po magraway. Ay, kaso baka lugod ay kita matawanan ng relate. O kaya hello dyan sa mga pugi, dyan sa mga magagayo na mga opisyal kan barangay. Dyan sa mga, dyan sa mga tall, dark, and handsome. Nagarutyo ko mocho. Naghahanap na po nin ayudaan sa tuyang mga kahimanwa. Dapat po ito nanindo yan. Or halimbawa man naghahanap po kamo ni mga volunteer na maripak ng mga relief. Yaon po kami dikiyo. Mauurog kami mag-repack. Dawa ano pa manapak. Mapak na lang po kami. Okay, JR. Buray ni ina mo. Wating mula Cavite. Burat na ko'y bay. Ay sana all burat. Day mo aram sa Bicol. Ay, day mo aram dyan sa Manila, huwag ka magsasalita ng burat dahil ang burat dyan sa Manila is boto. Aram mo namang bugayan. O, tagar ka boto. Lamira Hernandez Albert, buray ni ina niya, Bicolano Loco. Uy, salamat, may nagburay ni ina mo man sa kuya. It's an honor, it's my pleasure. Buray ni ina mo, animal. Dyan si Carlo Mariscal, ang Diyos sapat. Ay, buray Diyos sapat. Burnina niya, dikit na lang, Diyosabal na. At ang hurot pati si sound effect ang lap trip. Hayop yan. I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to me. You have to seize my sense, reach me with intent. It is not easy, please me. Garo ko lang sa yung video cut na iniyugi mo talaga at mga incheck. Mali dyan itong mga sound na maurag-urag lamang. Bako itong I have to feel something, to feel something. I have to feel something. Wak, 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 wak. Hayop naman yung ibang tugtog kaya. Wak, wak talaga. Hayop na mga nagiribo kayo ni Rapado ko niyo sa payunindo. Pipilit sa Timonolial at tatawagan ka katulong sardina. Sarong kilong bagas pa di. Sarong tos ning miswa. Uy, si Ram. Yan naman si Ramon talaga. Miswa. Gago sasabayan mo niya. Yung pritos na tuyo. Si Ram. I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to me. You have to seize my sense. Pero nauling yung sounds mo yan. Wak, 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 bagada ah. Di mo kaya ang mga intik niyo. Kaya wak, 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 wak. Hello man dyan sa gabos ng mga barad ko. Dyan sa Taogama P, Sigma. Dyan sa gabos ng mga Tristig yun. Lalong-lalo na dyan sa Golden Chapter. Dyan sa San Felipe Chapter. Halit, Ibarsena, iyong. Ano naman labi-labi ng mga sound mong kaini. Pura may nagsaraksakan na, may nagbaradilan na. Ano saro? Bota may uwak. Ay, bota ko. Ay, lapa. Utok pa ng suhadok. O, hello dyan sa nagdadalang ko si babe. Si babe na nagdadalang. Hello dyan sa imo. I love you so much. O, turuhon ta. Boray, barasa. Nagkarulubot ng manok. Boray ni ina niya nagkarulubot ng manok. Halik ki Philip Septimo Nolial. Hello dyan sa gabos ng mga nagdadaralan, lalong-lalo na sa mga dyan sa mga suki ng mga OFW na perming nagsusuporta, nagsishare kan live as in nagre-react sa mga live ni Bicolano na kung nakikicomment, nakikikulitan ko sa isa yung pamasagpod si mga may gustong mga maaraman ng mga problema o naghahanap ng mga kasimbagan dyan.
Diyan sa indang mga kakundian, mag-comment lang po kamo digdi sa comment box asin hahanapan tayo yan ng solusyon kung may problema kamo sa pamilya, sa eskwela, sa edukasyon o kung ano-ano pa man ang mga problema ta sa buhay. Yan, hahanapan ta po yan ng paagi. Digdi lang po nindo yan ilalapag. Digdi lang nindo yan i-comment sa comment box. Babasahon ta po yan. Asin tutukaron ta yan. Garit ang sa indong talag, maumayan. I have to feel something dito na I have to feel something. Ang sabi, wak, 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 wak. I have to feel something, I have to feel something. Ang putay na wak, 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 wak. Ang putay na awak, wak. Ayok na kanta ni, ang putay na awak, wak. O tronta. To feel something, I have to feel something. Putay, wak, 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 wak. I have to feel something, I have to feel something. Putay ng wak, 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 wak. Wak, wak na ang putay. Sabi ni Damira Hernandez Albert, ang pampagod vibes. Dahil sa sinabi mo, napapagod vibes ka, may sarong hadok ka. Halik kay Bicolano daw ko. Halik kay Damira Hernandez Albert. Hina niya parang ipot. Hello dyan sa mga amiga ko na mga nagdadaralan. Si She Sweet 16, si Eileen, ako Vera, ako Bicol. Magkuha ka na ng mga relief dyan. Halit sa satuyang gobernador. Sagkod itao mo na dyan sa satuyang mga kahimanwa na naghahagad nin ayuda. Sagkod makanta na naman kita ng buray na wakwak. I have to feel something, I have to feel something. Ang putay mong wak, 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 wak. I have to feel something, I have to feel something. Ang putay mong wak, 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 wak. Mauragan pa lang talaga ang tugtog tayo ninyong video kada ba? The sound card, D8, Dibo, at mga Chinese, mga animal ka mga hayop ka mo, ang nakalagdig yung case matapos ang tugtog, iba man. Sabi ang pus nga po sa imo, Lods. Alig ki ako ayin, luway-luwaya sa na pag, magniri, magpus nga, luway-luway sa nata, baka magbigak ang putay. Yan, sabi ni Aileen, ako Vera, Lods, paano suyuon ang habo na sa imo? Sabi ko na pa mata susuyuon mo ang habo na sa imo? Yaon na dyan ang simbag, habo sa imo. Dagos susuyuon mo pa. Ano kang hayop ka? Ano yan sinusuyo mo? Santo? Once na magsabi na kaya nahabo na sa imo, maghanap ka na ni iba. Sayang kang panahon. Mapipila ang putay mo. Maghanap ka na ng mga kayod ka na. Diyan sa imong yapya. Maghanap ka na ng mga kayod kaya bako ka na duman sa may habo sa imo. Dumang ka sana sa gusto. Basta iwas ka lang sa mga amoritis. Dahil ang mga amoritis, teka talaga kayang papahingaloan. Dawa dugo na ang buray mo, makastapa yan. Dawa ka kaabot pa lang ang dugo mo, balbalan ka pa kaya. Wala dugo si itong kako, sabi ni Ayla, Policarpio ako Vera. Ang apot mo kaya panggaro kasta. O sige, dahil dyan sa apot mo, ididedicate ko sa imo ang song na iniyo. Ali pa, digdiyo, sa banwaan, kan, United Arab Emirates, Boday. Ididedicate ko sa imo ang song na iniyo. Eileen, ako Vera. I have to feel something, I have to feel something. Butay mong wak, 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 wak. Yan, dyan sa mga wak-wak. Ay, di na. Nag-uruli kita kang putay. Ay, bata-bata na kaya? Ano kayo na inuurulayan? Hayop ka. Hello to Eugene Arvilla Nabwa. Ay, puta na sala. Hello kay Eugene Arvilla Nabwa. Hanapunta ito yung ini. Ay, aswang. Ay, nasalap ipindot ko. Siguro destiny talaga iniyo sa imong sound na iniyo. Eugene Arvilla Nabwa. Burigaro may aaswang mo niyo at kanabangdi. Ay, di kayo itong nag-uuro pa. Ay, boray. Ay, itong nag-uuro pa.
Yan, ayan pala si mga nag-uuro pa, kayop na iniyo. So, bago ko pang hinanap, parapado ko niyo sa emo. Oh, sabi ni Aileen, matibayan ka talaga. Ay, salamat. Oh, sige, dahil sinabi mo na matibayan ako. Burinina niya, makata na naman ako. I have to feel something. To feel something. I have to feel something. Ang botay mong wak, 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 wak. I have to feel something. To feel something. I have to feel something. Ang botay mong wak, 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 wak. Dawa mabata, Lods, masiraman. Ay, burinina niya. Maampot. Maanglo. Mangiluhon masdan. Eh, di ba ko nagsabi na ko sa inyo, dahil na orlayan ang putay. Ayop ka na, mga animal. Oh, hello kay Eugene Aberilla na ba? Hello dyan sa emo. Oh, buray kayo yan. Iyon talaga sabi ni Silvin. Oh, pante, bonita, orgon. Uy, ikaw si Lito, pante. Eh, ka magsasabing buray, yaw na sa ngaran mo. Kasabi ka pa sa ng buray, makakalso na natulos yan. Dahil ang apelido mo, yan, is Pio Silito, Panti, Bonita, Uragon. Yan, buray ka yan. Dirito Kalson. Ay, buray na ba si Joko? Hayop yan, Bino. Hayop ka, magaro ka mga boto. Dahil nito ko, ibo, nakakarastan ko ka mo mga hayop na. Ay, ito ka mga sulok-sulok talaga sa mga hayop ka mo. Uron to. Garadan baga ni hayop. Binuburo-buro si Bicolano Loco. Badil-badilok to. Sarsak-sakot to. Gadan. Ang hayop na animal na niyo. Uy, sa endo. I have to feel something. To feel something. I have to feel something. Ay, wak, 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 wak. Si Joselito Panti, bonita o tago. No? Sige na naman ang miri. Toy, puri baka di ka panasap na. Malalatod ka na naman ni ina mo dyan. Oy, buray mag-araasi kaso ka mo lalo nang yan may mga problema kita dyan ano. O, dyan sa may mga bakanting oras, magdalan lang po kamo sa Takuyang Live. Ay, wala ko palang ipak ko yun. Oh, hello, Oj, Auro. Ayun ka, Oj. Buray, dikit ka lang. All. Oh, hello kay Jojo Auro. Hello dyan sa imo, buray ni ina mo. Salamat sa imo, Lods. Pagdawa, napapaugma mo kami dawa binagyo ang Bicol na babawasan ang kamunduang ko sa imo. Salamat, Lods. Dahil dyan, kanta naman kita ni I have to feel something. To feel something. I have to feel something. Nampot ay wak. Sige, mahanap naman kita ng ibang song. Ano na? Yung hayop na ini, yung animal. Sabi ni, ay, parang hindi na niya, talaga si Silito. Parang siguradoon mo na yun na nakasakna ka na. Nakasigid ka na dyan sa endo, nakatabang ka na, nakalaba, nakatipig, nakasamod, nakatrabaho ka na. Gabos na gibuhon dyan sa harong nindo, gibuhon mo na dagos. Halimbawa, natapos mo na aralan mo, dahon mo gabos na mga taong rayaon dyan sa harong nindo. Kung yan sasabihin mo, mga hayop ka mo, ginibok ko na gabos maghapon. Ako na nagluto, naglaba, nagugas plato, nagsamod, nagtipig, nagsablay, naglinig kung ano-ano. Tapos kamo, sige, nindo ang Facebook dyan. Baralingawan ko kamo. Yan, at mong gibuhon. Oh, hello dyan sa amigo kong nagdadala na vokalista kan Bandang Kunyan. Congratulations sa Bandang Kunyan. DJ Gomez dahil sindaan ang gana sa online battle of the band. Oh, dahil nagdadalan ang vokalista kan Bandang Kunyan. O yan, uga ako sa imong dedicated song. Ali pa sa China. I have to feel something. To feel something. I have to feel something. May putay na wak. May putay na wak da abore. Alerto ni vokalista kan Kunyan.
mahilig man niyo sa putay. Okay ho, silito panty, buri ni ina niya. Sabi ko sa imo, halion mo yan, garan mo na panty. Kalibadbaran ako. At sige mo pa naman banggit ng Boray, dagos ang apelido mo, may panty. Ano yan? Hayop na yan. Dijabo? Okay, Jason Arceo Riboyo, ang putay mong may wak, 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 wak. I have some things to say, so take it on the way and listen to me. Ay, mo, wak, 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 wak. Ay, ina niya. Oh, si Christy rin ba, Edrab, binaraliktad man ang pangaran man kay niyo, manalatubon ko man niyo man. Michelle de Los Santos, hello dyan sa imo, Michelle de Los Santos, dawat ay pakabisto. And salamat sa pagdalan and sa pagsubaybay review sa sakuyang programa na Asinsado sa Radyo. Kaibanan si Jo Osabel. O iba yan ha, burin ni bako yan itong mga nadadangog nindo. Niyo, si Jo Osabel. Bella, Bel. Bakong Bal. No. Binago na. Binago na. Ta version to. Jo Osabel. Yun yan, may kanta na naman ko sa imong I have to pay something. To feel something. I have to feel something. Abot ay Jerry Bidodo, mura ng oras ng pati, ayop yan, alas 11. Alas 11, o sige mga alas 12, matapos na ang live ta. Ay, di po, kami mga nagpapararaw-raw na naman sa kuya, digdig. Dinuguro na naman ako, anong gusto daw tani yung giribon sa buhay, mga hayop. Ay, di talaga ko mga rontok, ay, di po, na naman, ano na naman yung gigibo, digdig sa mga animal na rin. Karadan? Kasi Lola Santos, makawara ka talaga ng problema, idol. Oy, salamat. Diyan sa kada nagsasabi ni makawarang bublay. Masarong kanta kita ni. I have some things to say, so take it on the way and listen to me. Makawarang problema daan, wak-wak potay. At ano man tabarin ni ina ni Muldos, paano man mga lapit na sadit. Uurulayan ta ang lapit na sadit. Dahil naitapik naman lang ni Ayen. Ang episode na sadit, dahil nindo dapat minamaliit. Kapag iyan suminuksok sa saindong putay, ang mamamati nindo ay taka mo siguradong magkakairigit. Dawa yan sadit, matibay ang magsulpanit. Dawa sadit ang pisot, once na lumaog yan dyan sa imong tilapia, marinsika, matuog-tuog ka, mabirilogan sa imong mata, makurupsitan sa imong tubig. Di mo maliit to ng mga sasadit ang pisot, mauurag yan kumakain putay. Diyan sa niya napawi, dahil laralipot ang pisot, matibay magkakan, ang putay minaatot. Diba? Puta matitibay talaga yan, lalo na iniyo si Chano Piamonte, may kanta na, ay buri bagay niyo sa imo, Chano Piamonte. Chano Piamonte, Chano Piamonte, para katan yung putay na wak-wak. Aning putay na wakwak si Chano Piamonte. Wala na siyempre dyan. Nagdadalat si Jancy Papagats Amador. Yung maniniyo ang saro sa mga barkada kong legit na amoritis. Legit na amoritis ni si Jan Papagats Amador. May mga ginigibo niya matapos nagharanap niyo ng mga litrato ng babaeng nakaotdol ang Mimi. Yan, mga hinaharanap kaya na yun ang mga ini-scout yan sa Facebook. Itong mga nakaurot dol at suso, mga naka-irilpit ang lubot, mga hiling-hiling na ang karog, matapos itong nagkakaratoyan. Nasadit malanit. Yung tama niyong sabi ni Joselito Bonito Ragon, ang sadit malanit, ang napisot. Yun yung sabi niya, ang sadit na pisot malanit. Ilalawag mo. Losat. Ay, di ko tanawara.
Ayun na Google niyo, nag-urag-urag. Oops. Buti ka mag-urag-urag muna. Pa nagda-live ako, hayop man na iniyo man na. Hayop man na Google man niyo. Garo man kasta. Hayop na Google, sarot pa. O yan ano, inuurlayan ta. Basta ang isot na sadit, nagiging malanit. Kung ilalaog mo sa talinga. Basta mo laging malanit ka na kung ilalaog mo sa kita. Hayop na yan, blade. Ano yan, hayop na yan, may sima. Ano ka laging malanit ang sadit na piso? Hayop manggaro yan na no. O tama manggaro yung sima. Hayop naging malanit. O baka garo supot pa. Dahil once nasupot pa, aram nindo ang sapal, malanit yan sa laog ng putay. Aram nindo ang sapal na acid yan. May mga acid yan, may mga components yan na nakakapalanit ng kublit. Na kaya kung babalbagat na mo ning supot, malanit talaga yan. Dawa magkakula ka, magkadit pa, ang buto ka yan. Basta may sapal, once na lumaog ang sapal dyan sa laog at sandong tilapia, malanit talaga yan. Nandiyan sa gabos ng mga nagsasabi na sadit na malanit. Yan ang simbag. Yan ang sadit na malanit dahil sa palon. Boray may nanoda na naman kamusta to. Makanta na naman kita, Ning. I have to feel something, to feel something. I have to feel something. Ako tayo mong wak. Yan, boray may na napapaugma. Sarong napapaugma. Argo, God bless, Los. Ay, salamat. Yan, boray may na maraming salamat yan sa gabos na mga nauugma. Dawa dahil manindo sinishare ang live to, mga animal. Dahil ayos lang yan, dahil mag-share dahil dyan sa gabos ng mga viewers ta and si gabos ng mga suki ni Bicolano Loko marayo pa, baka run out pa duman sa inda o baka inaayos pa sa indang mga kuryente, mga linya, maharlat-halat na lang po kita. And then dyan po sa gabos ng mga madoronar, ano po, mga goods, mga noodles, bagas, o kung ano pa man na maidodonar nindo. Hanapon lang po nindo si Warren Katayanaw Berha. Dumanindo sa iya dadarahon at sa indong mga donasyon. Nga rin maipaabot ayan dyan sa satuyang mga amigo, mga tugang, mga kaymanwa ng nangangaipon at satuyang ayuda, lalo na ngunyan sa panahon na ugapit ang kinataatubang ng mga rimalaso, mga kakundian dahil digdiyo sa bagyong Rolly. Oy, hayop ka Rolly, boray ni ina mo, animal ka. Dahil sa imo, mayo na kaming mga masitas duman sa uma. Pero aram nindo, punarap talaga kaya ng buhay. May mga nag-aarabot na problema, may nag-aarabot na mga kaugman. Ang maray sa buhay, dawa na kung ano pa man magabaton, o kung ano pa man ang mga problema na makakadanyar sa katuyang buhay. Arap tagabos na makakaya ta iniyo. Asin sa mga masurunod na problema, magiging pusog na ang satuyang mga tulang, asin ang satuyang mga buot. Na kita basta-basta matatanyog na kung ano pa man na problema. Depende na kung mas dakula pa duman si problema na inagihan mo dati. Pero ang masasabi ko, mas magiging pusog kita sa problemang itinatao sa tuya kan mahal na Diyos. Yan na po. Madali na ko magpastor. Bago ka mo magdaog sa sakuyang kapilya, madonate mo na kamo ng 20 pesos. Yan na. Baka magpagibo na si Bicolano Loko ng kapilya. Duman sa San Felipe. Duman ako magibo, matapos sa kada misa, sa kada sarong oras, may malibot, may maanong sobre, o maabot sa indong sobre. Every hour, may malibot ng sobre. Ang minimum 20. Bawal maglaag barya, malalabot ang sobre. Dahil gagamitin pa ang sobre sa mga masurunod na taon. Yan ang plano ni Bicolano Loko. Maging pastor. Bakong hukagi ha, mga animal ka mo.
Hello, Kibelmak, marahin na hapon da. MQ silito, ano man daalog at kayaon sa imo, masitas nindo. Yaon sa mo niya, masitas mi. At syempre, iniingatan mi yan. Mga love mi yan, mga tugang mi na yan. Mas importante na yan sa manok ni Papa. Ano, pre-arm nindo ang mga masitas mo niyan. Puta, mas importante na sa manok. Parang nindo to yung mga lalong na binayaan sa uma. Ang mga sinalbar lang si mga masitas. Dawa nga ni baga ito yung mga lahi na nindoot. Putang ina nakasalbar pa. Puro si mga manok na kabiritay na duman sa tukaan. Ayo, pero di na inarintindi. Mas inintindi si masitas. Hello, ki Jeff Borromeo. Mudaha daw ko ni Malutong. Uyan, ang sarong mudang Malutong. Halik Bicolano, loko na ipinapaabot kay Jeff Borromeo. Boray ni Ina, bong animal ka. Ay, Belma, maray po kamo may masitas sa uma. Yo, puta halo-halo. May masitas, may hasitas, may duot. Sagpun, kung ano-ano pang mga nilalang na may hiling mong gulping mga udo pandamulag. Yan, hello pa dyan sa gabos na mga nagdadaralan. Aram ko dikit sa nakita. Taarap kan sabi ko sa indok na suba. Gumarayo pa man ang ibang mga kuryente. Kaya, intindido po yan. Ano? Kaya, dyan sa mga gusto pong magpaabot or mga naghahagan ng ayuda, i-refer ko po yan duman sa mga bistado kong mga opisyal sa barangay na harani dyan sa indong lugar, dyan sa indong barangay o dyan sa indong sityo. I-refer ko po yan sa mga bistado, mga amigo kong mga kagawad o mga lokal na opisyales kan barangay. Lalo na duman sa naghahagan ng ayuda na nasa Milaor. Okay, mga abanabang pupuntak ko. Duman sa Milaor, duman sa White Petals. Ay, di po ta ibang ayuda pala to. Ayuda pala to para sa mga amoritis. Itong mga luyos na ang pisot. Itong day na nakakapalang sa pisot. Itong mga 1 year na lang. Ay, bakit aning 1 year? Ano siguro mga sarumbola na lang. Babayaan na sila at sa indang pisot. Ano ito babayaan? Syempre, taday naman ginagamit. Ano ba man ta nagpaparatinir sa imo? Ang sa imo pisot na kunday na ginagamit. Babayaan ka talaga kayan, animal. Gamiton mo ang sa imong pisot habang amay pa. Dahil kasi naman para lusi. Ayop, maghanap ka ng ilusyon. Ay, pirto. Dahil ka maghanap ng ilusyon. Nababarabakitahon mo sa nauras-uras. Bako yan ang gusto kong sabihin. Maghanap ka ng ilusyon na makakaipanan mo sa gabos, sa kaugmahan, sa problema. Makakatabang mo sa gabos na bagay, dyan sa imong trabaho, dyan sa laog ka na harong. Makakakuanan mo, asin maugma ka mo pareho. And syempre, di na mawawara. At kiritoan. Syempre, di naman yan mawawara. Maugma ka mong duwa, maugma ka mong mag-boyfriend and girlfriend, nagkakaminuruotan ka mo, nagtatabangan ka mo sa gabos na trabaho. Dyan sa mga trabaho nindong duwa, naghahalkay ka mo ng mga informasyon nga rin mag-grow ka mo as a person. At tapos, arog ka inyo, nagkakaintindihan ka mo sa mga bagay-bagay. Rinirespeto nindo ang sa indong mga ideas and mga thoughts. And syempre sa bandang huri, dahil naman mawawara. Ang kirituan. Oh, diba? Sabi ni PJ Boray, ay biray pala, biray, bakong boray, puta napapasala ako. Iyo na, napasala na nga ni bagat, natatatsarat mo pa man to. Ito kaya nabasa, na biray, huna ko, boray. Ay, di manindo ko tatsaran, ako napasala. Ay, di po talaga day ka mo maurontok, ha? O sige, sarap pa. Ay, di po ganda? Ayop sana. Hello, dasay mo kay PJ Beray. Hello dyan sa imo. Buray, hain na daw si supsupon ko. Hain na si supsupon ko.
puta ba? Iba na matuksok ko digdi. Ayan pa lang sa bulsa. Hayop yan. Uy, ang bulsa ko mayong labot. Baka ang iniisip nindo, ang bulsa ko may labot. Naghahanap ako ng suksupon. Ang suksupong ko isot. Bako ko bako. Bip, bip yan, bip. Bip, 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 bip. Sabi ng tuker pamilaon. Bip, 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 bip. Duman kita Mirna. Duman sa White Petals. Ay, buri may nabanggit akong pangaran. Hayop yan. Garo lugod mariresa na suki kita duman. Sige, dahil nabanggit ko naman sana. Hello dyan sa imo, kita Mirna. Dyan sa White Petals. Dyan sa Milaor. Hello dyan sa imo, dyan. Kita Mirna. Na habang nagrararam ang banggi, nagagayon. Mga alas 9 ng banggi, burnina niya, garo aswang. Pero na pag nag-aalas 2 na, niina niyang gayon kaya ni Cha Mirna. Lalo na kung babakalan mo ng ladies drink. Mauragon ang serbisyo kaya ni, mauragon ang serbisyo kaya ni Cha Mirna. Babakalan mo ng duwang ladies drink, ay talagang sasakuluhon ka na kayan. Mauragon pati talaga yan, gumiling-giling. Muri si show ni Cha Mirna, hayop na ngiri ako. Di po ka naghanap ng yelo, dagos ito yung mga nag-iernong duman sa inutan, di mayelo baga duman nang ito yung bawal ng maramang to. Nagkuaning yelo duman si Cha Mirna, ginurugos-gos duman sa putay niya. Dagos, mga 10 minuto ginusgos sa putay niya, kinuhungit duman sa nagiinom. Ay, ta ni ina niya, grabe si Ilag grabe si Ilag habang hinuhungit. Grabe si Ilag habang ika man daw hungito ng yelo na ginusgos sa kita. Ade, sige, burnina niya makatamo na sila. I have to feel something, to feel something. I have to feel something. Ang potay mong wak. Iputang white petals. White petals talaga kapon kaya. Bako yan white petals. Para mo nung inapon pa yan na white petals. Dahil halion mo lang ang LS. White pita na. Diba? Puro dapat tayo mga puno na white petals. Dapat ang kapunon mo, white petals. Dahil laro din sabi ko sa iyo, makal sa bago, halion mo lang ang duwang letra, LS, white pita na. Adi, pakinina na. Yan na naman. Tagamiton mo na naman yan sa inuman. Dahil mo sabihin na hali sa to. Di po tabakat sabihin mo na naman hali sa imo. Mabalik si Bagyong Ruli sa hawhaw na yan. Mabalik si Bagyong Ruli sa hawhawan mong yan. Pero joke lang. Borde man talaga mabalik si Bagyong Ruli. Animal na yan. Linusaw na yan. Lusaw na. Aning garo ito yung bagang mga 5 bisis nagsasalsal sa sarong aldaw. Lusaw nang nagluluwas, garo na tubig. Ang sabi ni Jeep Borromeo, black petals yan. Di patang iyan, sabi ni Jeep Borromeo. Ay, aram-aram black petals. Baka bako manyelo ang ginusgus duman. Baka uring. Dahil naging black petals. O baka siguro nasusobrahan na nakasusulsog. Nasusobrahan na nakakahapiyak. O baka nila o ganing ladies drink. Ayok na nila o ganing ladies drink ang pita. Sino ang animal na nakaisip ka na hayop na yan? Lalo o ganing ladies drink ang pita. Usmak man na hayop man na. Kasi naka-imbento pa yan. Sisig yan.
nagpauso. Ini si Jeep Jeep Borromeo. Nagpauso. Kaya kan black-black na kita. Ay, siguro, gabos na naing pintro mo naman sa white petals. Ba ito kita? Bata! Ayun sa nanay, imagine ko ma ito kita. Gar maparaton. Ay, di puta. Mangilo? Maanglo? Maampot? Dahil man nagnamit isaw, namit ipot. Hayop ka, Jeep Jeep Borromeo, animal ka. Dahil saluda ako sa imo. Ha? Buray dahil lamang. Ay, buray lamang dapalan siya. Nakanamit ni maitom na kita. Aber daw, ilang magkandang. Kung ano, mag-send ka daw sa itong video. Masend po, master. Dapat mag-send ka, master, ng video. Dapat sabihin mo, salamat Shopee and masend ba, master? Ipota na. Nagiging 16 naman ang satuyang viewers. Dawa brown out pa ang iba. Hello dyan sa Indo at salamat sa gabos sa mga nagsusubaybay. Yan, dapat mga alas 12 matapos na ang satuyang live. Pagkamuta, sabi ni Bilmac. Ano pa man ito yung sasabihon? Mga gurang naman kita sa pagabos ng mga nagsusubaybay sa kuyang mga aki. Blinak ko na video sa page. Binan ko na. Ang gabos ng mga rayao ng video, mga nagsusubaybay, mga nagdadarala. Itong may mga edad ng mga amoritis. Arog ni Jeep Jeep Borromeo. Ang saro sa mga legendary amoritis. Na nakaing pintro ng black na potay. I have to feel something, to feel something. I have to feel something na kaing pintro potay wakwak. I have to feel something, to feel something. Na kaing pintro ng potay na wakwak. Potay na wakwak. Si Jeep Jeep Borromeo. Bago si wakwak, naging black. Siyempre, napangisi akong maray, sabi ni Vilma. Nito sa mga babae na sigyan ni Risi, luway-luwayan sa nangnindo, bata sa putay, may magluwas na apgi. Risi, igiram duman nindo, duwaan nguso nindo. Gansan nguso nindo, may naglulos dawa dyan man sa indong mga pita, may nalutag man dyan. Kaya luway-luway lang sa pagbugakan ni Rete po. Buray ba at bumulos dyan. Halimbawa, nasa auto ka mo, nasa jeep ka mo, o naglalakaw-lakaw ka mo habang nagdadala na kan live, o halimbawa, yaong ka mo sa sala nagdadalan ng live habang nakairigda, dagos may ibang mga tao, bigla na lang ka mo dyan, makibig-kibig. Kaya, luyahan sa nanindo ang nirit nindo, ha? Sabi ni Andrea Marie Britannico Ibarientos, watching from Marilao, Bulacan, ha, Magya. Hello dyan sa mga amigo and mga amiga na nagdadala. Hali pa dyan sa Bulacan. Lalo na si Andrea Marie Britannico Ibarientos, Boray ni Ena niyang alabaon, mansaro, man animal, man ang pangarang, man sasakit, at naman talaga sumurat kung ika-grade 1, di out ang animal. Kasi nagnaran kayo sa iyo, buta lalatubon ko. Andrea Marie Britannico Ibarientos sa Boray ni Ina niyang saro pa lang na hulpad, makukumplito mo na. Mayo man naluwas. Sabi ni Vilma, Boray mayo na dang naluwas. Puta alam na. Ay, hayop. Sa Boray ni Ina niya yan. Alam na pala. Mag-iskusar ka na. Hanapon mo na niyo si Jeep Jeep Borromeo. Ngarig day na makanamit ng black na putay. Alang-alang na pala niyo. Puta madisimri pati. Malipot-lipot. Mas talo kayo maaalang. Matatagasan. Iba kung matatagasan, Mark. Matagas up. Ang buray mo. Mabagol yan.
mamanhid, magigilo. Dahil saro mo, dawa maigo mo yan, mapapasak na yan. Kaya habang amay pa, no, habang dai pa inaagis-gis na sa imong pita, maghanap ka na ng masulbong dyan, na sundang. Nilo, si Jeep Jeep Borromeo, garo available ni. Garo anytime, anywhere, garo babalbagang ka kani. Pero sabi ka rin nakasubago, naka-encounter na ng black na po tayo. Mawarin ni si Jeep Jeep Borromeo. Mawarin ni ina niya, masabatan mo alang iniyo, hubaan ka na tulos. Ibababa na tulosan sa imong kalson. Diretso ka na tayong lubuton. Ay ko! Oh, Pilipina. What's from Makati? Hi sa family. Hi sa family Ferrer. Tamang tuloy sir. Lamar niya. Mamay yung burini. Ganyan ang kabilat na kapatapin ito ninyo. Mansaya ka Ferrer. Ano niya pati na uli ang singaso ko. Ang apelido ninyo makabiluton. Ito ha. Hello sa family Ferrer. Hello dyan sa family Ferrer. Ali Samantali sa Ilimana. Camarines Sur. Buli Bilma. Oh, ano sa lubot? May buray mansan na? Sabi ni Jeep Jeep Borromeo. Halimbawa sana bagang may dinudugo. Halimbawa dinudugo, lubuton mo, ngari, dumang ka naman sa udo. Oh, ano, bari ba kung mabaga? Bari mabaga nagkakarayuan ang dugo sa udo. Oh, yan ang duwa mong mapagpipilian. Depende na lang yan. Ibilma. Dahil, ang sabi niya, alang-alang na. Ay hayop ta sundang, dahil man sundang talintian ng ngiri. Ata ang butok nga ni Jeep Jeep Borromeo matarom, baga na sundang. Malulugat talaga daa. Dawa ba kung Virgo, madugo. Daog pa ito yung buto na may sima. Malupit talaga ni si Jeep Jeep Borromeo. Na gusto ko na yung mabisto. Garo maurag ning lubuton. Oh, hello Kilitsi. Nari, mati na kapag nilubot. Luwas ang udo. Ay, natapik ta ini. Rulubutan. Surituan. Black na putay. Alang na putay. Yun ang mga nanonood dito sa vlog ni Bicolano, no? Bata na kapag ginapot mo na kung si Sai. Uy, buri man ti. Uy, pati. Ipo na grabe na baga ang muda mo niyan. Tapos makakang ka na bagang maray. Bakals. Buray bakals. Simbago nito. Ay, iyo maniyo. Iyo pati. Putayo na niyo ang resulta dahil sa kadadalat ko sa live. Dagos mga vlog ni Bicolano Loco. Marang na dahil nito yung simbagot. Ang buray haranting kong. Amo. Tungkol sila. Ganda. Isip kalubot ko pa na pagtripan mo. Ang sabi ni Jeep Jeep Borromeo. Manawag kayang ibang lubot na gano'n masirap. Lubot sana ni Jeep Jeep Borromeo ang namamati kong masiram-siram dagos mayong dakulang udo. Jeep Jeep Borromeo, I want to meet you soon. Ang buto ko gusto ng mabistado ang lubot mo. Bawasan mo na sa imong udo. Bago kita maghilingan, dapat mag-udo ka na. Dapat mag-udo ka muna. Garing ba yung makasabit sa sima-sima at sa kuyang pikoy? Naudo o dagos 1 week before, bago ka sa lubuton, dapat na ika maghapan ng mais.
Yan ha, buray delikado yan sa mga sinasalubot. Dapat ka magkakatan nin mais. Baka makalaog yan duman sa luwasan ng ihi na kanboto. Tumaog yan sa bladder. Delikado yan. Kaya dyan sa may mga balak, dyan sa may mga balak man sa lubot. Basta sabihan ni Don Sen, sa salabuton, 1 week before, tayo ka magsiba nin mais. Okay pa, magsiba ka ng kalunggay. Dahil may mga delikado, madukot lang yan sa payo-payo. Madukot lang yan sa payo-payo, ang kalunggay. Pero ang mais, delikado ang mais, puta masok-sok yan luman sa labot-labot kang pikoy mo. Yan berdakulo ka sa kuyang nanonood na mga kauragan. Kami ko taning, I have to feel something, to feel something. I have to feel something, ang potay mo. Buray ko nahihiling ang ibang mga comment. Basta dyan dyan sa mga madarayaw, dyan sa White Titans, dyan sa Milaor. May mga naghaharap na ng ayuda dyan. Mga aralang na daan kita. Aday man, dyan sa mga nagdadaralan na gustong magdonar, itaw lang po nindoan sa inyong mga donasyon, magpado, dilata, bagas, o kung ano pa man po na mga makakakan o mga magagamit at sa tuyang mga kaimanwa na naghahagad matapos sa nag-aagrangay ngunyan lalo pa sinda or dyan sa tuyang mga amigo, mga amiga o dyan sa tuyang mga kapamilya na danyaran na kan bagyong Rolly. I-message lang nindo si Warren Katayangaw Berha or i-message nindo ko dyan sa sakuyang main account na Raymond Limbo, RAYMOND LIMBO. Raymond Limbo ang sakuyang main account. I-message lang nindo ako dyan kung gusto nindo mag-donate nga rin dyan mapagprodayan ang sakuyang mga idodo na dagos itatabang pa dyan sa sakuyang mga kalugar, mga kabarangay na mas lalong nagsapo na kanbagyong Rolly. Yan na po. Diyan, dawa dikit na tabang lang. Okay na iyan. Duman naman kita, mabalik na naman kita. Mabalik na naman kita duman sa mga naghaharagan ng ayuda dyan sa White Titans. Dyan sa mga nag-aaragan ni ngayon na dyan sa White Titans, salat-halat lang po kamo. Baray madyan na si Jeep Borromeo. Gusto na naman na makanamit ng black na kita. Si Jeep Borromeo. Ay, buray may angry. Buray may naanggot sa to. May naanggot sa to. Automatic, black yan, hayop na yan, animal. Hindi dyan sa nagdadala na naanggot. Dahil grabe ang muda ni Bicolano Loco. Buray ni ina mong hayop kang animal kang putang ina mo. Magalang ka na. O yung mga nagdadarala lang si Bicolano Loco. Si open-minded. Si mga marahayang boto. Ang buray. Halimbawa, may ka sobrang sensitibo ka sa imo. Kublit. Halimbawa, sobrang sensitibo baga na sibula sa imong kublit or barkada po si San Pedro. Pero day ka magdalan sa kuya, day ka magdalan sa live ko or mga vlog po mauot dyan at katulos. Di po mga rayaw lang bigbiyo. Iniyo sa kuya mga nagsusurubaybay, mga nagdadaralan. Di po iniyo ito yung mga legends sa networking. Mga legends sa networking dahil mga open-minded. Diba? Wala ka mas mga haralik sa networking, mga open-minded. Nandyan man sa call center, mga open kalson. At iba ko man lang na mga gusto, baka manggabos. Hello dyan, kaya Maribritannic ko. Bringina nga, nagugutom na ako sa kadadaldal ng biyayot yan. Ay, puta makatama na kita. I have to feel something. I have to feel something. Ang putay mong wak. Paramay na mo, nakitang tubig.
garo-arog ni Belmar. Naaalang naman ang alanuan ko. Ang difference lang, naaalang ang alanuan ko. Ang sa iya, naaalang daan sa iyang buray. O, huri singirit. Huri singirit dahil nag-uunoy-unoy sa naman ako digdig. Okay, Andrea Maribritani ko, Ibarrientos. Umahon si Andrea Maribritani ko, Ibarrientos. At sabi ko sa imo na imong gayo, ibuga, at sa imong ugmata, baka, at sa imong buray, may mag-apgi. Duwang nguso, duwang apgi, duwaan malos apgi. Andrea Maribritani ko, labi na kaya na alang na sikita. Kuta na, baurang, ang bagyong roli, aral, nahalo, si pagkaalam. Baurang ang suhestyon ni Andrea Maribritani ko, Ibarrientos, dapat daadin ang lang sa oran na kanagbagyong roli. Ulit makaalam manggiraray. Duros garo, halos gabos duros baga to. O, di garo man lang yan hinahayupan. O, di maalang manggiraray ang putay. Ayot ka na. Mga usmakon daw niyo mga nagdadaralan sa live ko. Pero di ka mo nag-aaral sa ko. Ulsam. Dahil nagmumuda. Dahil nagsasambit ng mga organs. Dahil nagsasambit ng kung ano-ano pa man ang mga kausmakan. Dahil ang sinusunod ko ang norms of society. Ang mga habo ng sosyedad na iko man ginigibo. Ang mga habo ng dambastos na iko man binabanggit. Ang binabanggit ko lang itong mga kamarayan pulsap ngani. Ang sabi ngani baga kaya dapat maging good influencer ka. Musna, machurong kita. Ang sabi ngani kaya baga dapat na kung influencer ka, nai-influensyahan mo ang mga tao. Musna, machurong kita. Bad influence man pala to. Ako man pala tong influencer. Ayok yan. Ay, may nag-aalay si pagkaalang. Oo, nahali na si pagkaalang. At least, nahali si pagkaalang. Bakit kaya? Narupakan. Oh, wait lang ah. Putro-put ka ang live dahil nag-uurag-urag ang Google. Ayok yan.